Module 3, Menu Title Bar. Para mapalabas ang iyong menu title bar, maaaring itutok ang cursor sa pinakataas na bahagi ng iyong chart display area at makikita ang menu title bar. O hindi kaya, i-click ang menu button sa iyong control panel at lalabas ang menu title bar. Ano-ano ang mga functions na makikita sa menu title bar? Una, ang AIS o TT. Pag ni-left click, lalabas ang iyong mga AIS at TT targets o normal targets from the radar. Ginagamit ang function na ito upang ma-display sa iyong Ecdis lahat ng targets galing sa sensor ng iyong AIS at radar. Meron itong setting kung nais palitan ang parameters para sa iyong mga AIS at TT targets. Sumunod na function ay ang route. Sa route, ginagawa ang route planning. Meron itong table editor at graphic editor. Meron din itong setting na kung saan pinapalitan ang mga parameters bago simulan ang ruta na iyong gagawin. Lahat ng iyong isiset sa parameters ng route ay susundin ng lahat ng waypoint at leg na iyong gagawin. Ang autosail function naman ay ginagamit kapag ikaw ay nasa coastal navigation o open sea na kung saan ang iyong barko ay susundin ang loaded o monitored route na iyong ise-select. Para lang itong autopilot, subalit sa autopilot, kailangang ang navigator mismo ang mag-select ng kung anong course ang susundin ng barko. Sa autosail, automatic na ang barko susundin ang course line ng iyong ruta. Ang own ship or track ay para naman sa mga parameters ng iyong barko. Meron itong adjustment para sa offsetting ng posisyon ng barko, anchor watch for monitoring circle at setting ng mga parameters ng iyong sariling barko. Ang user map function naman ay ginagamit upang magdagdag ng mga impormasyon sa iyong chart kasama sa iyong passage planning. Dito maaaring maglagay ng mga informations katulad ng no-go area, call master or call pilot or other calling stations. Maaari kang maglagay ng symbols, lines, text at areas gamit ang function na ito. Kasama ang user map sa port layer ng chart. Sinabing port layer dahil ang user ang mismong nagdagdag o gumawa ng mga information. Ang chart function naman, ginagamit para i-set up ang lahat ng parameters na iyong chart. Mayroon din itong setting na kung saan kapag iyong ginamit ay makikita ang pagpapalit halimbawa ng mga layers o depth alarms ng iyong chart.
Ang main button naman, or main function, ay listahan ng mga iba pang parameters karagdagan sa mga naunang mga functions. Meron din itong setting upang iset up ang mga parameters na susundin ng iyong Ecdis. At ang exit function ay ginagamit upang lumabas ka sa navigation and planning at lalabas o babalik ka sa startup menu. Ito ang mga functions na makikita sa iyong menu title bar.